Hello! Good afternoon! Welcome to my channel again! Ngayon gagawa tayo ng masarap na pangmeryenda. Ang pangalan nito ay butter bread pudding. Kung meron kayong mga tips ko ito. Kung meron kayong mga malapit na masira na tinapay o one day old na bread, pwede nyong gagawin na bread pudding kung meron kayong oven. Kung wala naman, pwede nyong gamitin sa turbo. Kung wala kayong turbo, wag na kayong gumawa. Wala kayong oven. So, umpisa na tayo. Ganito yun, guys. Wag natin tanggalan ng gilid kasi hindi man ito pang tinda. Pag sa mga hotel kasi at saka sa mga trabaho natin, tinatanggal yung gilid. Since sayang, sama na natin. Ayan siya. Tapos, sprinkle natin mamaya konti ng butter na melted butter. Ang reason nito kung bakit ito tinotoast para medyo paglagay ng mixture natin umangat siya kasi kung ganitong basa lata ang labas, so kailangan siyang i-toast. Ganyan lang, napakasimple nito, guys. Kasi sayang na may tapon yung mga leftover nyo. Hindi nyo na kinain ng mga bread, mga one day old na bread. Pwede pa yon. Laman tiyan pa yon. Sayang din namang itapon nyo. Alam nyo naman ngayon, taghirap. Tapos, meron pang virus na yan. Kailangan natin maggawa ng mga pagkain na from leftover kaysa naman itapon nyo. Kaya ibigay nyo sa mga less fortunate mga tao kung ayaw nyo naman kaya. Okay din yun kaysa basurahan mapunta. Yan, ganyan lang, napakasimple nito. Kaya lang naman lalagyan ng butter. It adds flavor to our bread pudding. Hindi ito yung pudding sa sa bakery na nilata-lata tapos nilagyan ng gatas. Hindi ko alam kung gatas ang nilagay. Tapos i-bake ulit. Masarap din yun, guys. Amoy amag. Paborito ko yun ng bata ko. Hindi ko man alam na ganun pala yun. But anyway, buhay pa rin naman ako hanggang ngayon. Masarap pala yung amag flavor. Pag napansin nyo, guys, pag nag-i-slice ako, hindi ako nagagamit ng gloves since sa akin naman, ang ready to eat na food, yun ang ginagamitan ng gloves. Dito naman, i-bake ko pa to. Papatayin pa to ng 2 beses. Ito-toast ko pa nga to. Pagkatapos ko mag-toast, i-oven ko siya ulit ng basain. Sundan nyo na lang yung aking paano ko siya ginawa. Ito na, kinuha ko na from the oven yung aking butter. Melted butter. Sprinkle ko lang siya ng ganyan. Para lang basa siya po. Ito siguro mga 20 minutes sa oven para lang magtigas yung mga medyo matusta siya ng konti. 5 days in the oven for 20 minutes. Gagawin natin ngayon yung custard mixture ng ating tinos na bread. Let's start with 5 eggs.
lalagay muna natin yung ating vanilla bean. Hindi naman tayo titipid guys. Or ano naman to. Para lang naman sa ating house consumption. Hindi naman para sa tinda. Then to that, we add the cinnamon. Maglalagay lang ako konti ng muscovado sugar. Hindi ko siya tatamisan guys kasi pag gusto mo namang mag-add ng mga syrup like honey or maple syrup, pwede. Hindi siya masyadong matamis kasi yung mixture niya ang silang sugar. Since maglalagay ako ng raisin, kaya okay na yung ating 2 tablespoon na muscovado sugar. Then we will add our fresh milk. 600 ml. Mag-add ako ng konting cream para masarap. Siguro mga 50 ml. Set aside natin para paglabas ng ating tinos na bread is ready. So magkakat ako ng apple para itapin natin. Sarap nito bukas guys, pang breakfast. But actually, bread pudding is a kind of dessert that is served hot. You can put ice cream on the side, alamod on top, or you can put vanilla. So guys, kukunin ko na sa oven yung ating tinost. Let's check if it's already done. This is how it looks like when you take it from the oven. Kita nyo brown na yung top ng bread and crispy na siya. So ready na ito. Transfer ko lang siya dito. Guys, enough siya dyan sa ating baking dish. Nakuha lang ko ng strainer para ma-strain itong mga cinnamon na hindi na lusaw. I-pour out lang natin dito sa top. Then, mix natin yung konti para mabasa. Pero, hindi gaano. Medyo lumihit siya kasi nabasa na yung iba sa baba. So, we'll top it with our apple, sliced apple.
sarap nito guys tomorrow. Ipapakita ko sa inyo kung paano tayo bukas gumawa ng hot chocolate na walang tipid. Mag-a-add pa ako ng konting chocolate chips. Grabe, ang sarap nito guys. Pwede na ito pang breakfast namin. Then, sprinkle lang ng konting butter kasi this is bread pudding with butter. Lalagay natin sa oven for 30 minutes, 350 degrees. Check na natin guys. Luto na. Finish na. We'll take out from the oven. Ayan na guys, ang ating apple bread pudding with raisin and chocolate chips. May na natin to tikman kay napakainit. Paso na naman ulit. Hello guys! Tikman na natin yung ating niluto. Ang creamy. Then, lalagyan ako ng konting honey. Wala nang halakhak yan, iyak na yan kasi hindi kayo marunong kumingon sa mga taong mas mababa sa inyo. Akala nyo kayo na yung pinakamagwap, maganda, pinaka-healthy. Oh, grabe guys. Ang sarap-sarap. There you have it. Bread pudding. Apple bread pudding with raisin and chocolate chips. Try nyo guys. Don't forget to subscribe. Bye!